Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang palakip bukas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Ayoko pong malaman ng girlfriend ko ang aking madilim na nakaraan. Feel good morning po, Col and Tits, at sa lahat ng mga suking tagapakinig ng inyong programang Mga katas ng nakalipas. itago nyo na lang po ako sa pangalang Donald. Gikan ko sa Digos, Davao del Sur. At lumuwas po ako ng Maynila nung isinama ako ng aking kaibigan para dito na po magtrabaho. Natuwa ako na makita ko siya na umasenso sa buhay. Kaya nainganyo po akong sumama sa kanya. Pero ibang klase rin pala ang trabaho niya. On call po siya na sumasayaw. Naging escort din ng mga matandang babae. In short, pwede mo na ring tawaging callboy. Napasubo na po ako, Col and Tits. Kaya napasok ko rin ng ganitong trabaho. Pero nagbago po ang lahat mula nung naging girlfriend ko si Ayana. Simpleng babae at nagtatrabaho po siya bilang cashier sa isang department store. Gusto ko na pong tumigil sa trabahong ito bago pa man malaman ni Ayana ang katotohanan. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ano, hindi ka na lang ba muna papasok? baka malate ako sa racket ko. Laguna pa kami. Kahit saglit lang naman eh. Sige na, baby. Si baby talaga, alam mo namang hindi kita matanggihan. Sige na. Alam ko naman, hindi ka na pasok ka Saglit saglit. lang ako ha. Okay, kila. Baka ma-late ako doon. Laguna pa kasi yun. Mamili ka, racket o ano. Ay baby, wala tayong pang date. Saglit lang, heli ka na. Uy, dali. Ba't ba? Dali. Aray ko! Aray, nangangagat ka na naman. Dali na. Ako, kagatin din kita. Gusto ko ya. Aray ko, baby. Sakit-sakit kinagat mo. Dali na, goodbye kiss para mas marami kang kitain today. Sige na. Bakit ba parang gigil ka na umalis na? Ganyan ka ba? Hindi kasi ako pwedeng magpagod eh. May racket pa ako. Hanggang madaling araw pa yun. Ang bata-bata mo pa, baby. Mapapagod ka na. Sige na, ito nga pang paano nga, ti? Pang pa-fuel up sa work.
Dali na. Kasi maghahakot kami. Alam mo naman trabaho ko. Pag may Ano racket, ba trabaho mo? Bakit magkakahakot? Hindi maglilipat bahay kasi sasamahan ko. Maghahakot, tas nakaputi ka, tapos ang Hindi, linis-linis magpapalit mo. ako. May dala naman akong gamit. Baka naman may pinupormahan ka na dun, Ano naman tayo eh. Bakit kasi maghahakot, magbubuhat, tas ganyan yung itsura masyadong... Tas ang bango mo. Kasama pa kita eh. Tapos ayaw mo pa akong siguro may iskuran ka din dun. Yan. Kasi... Ayaw mo tumahimik ha. Sige na. Baby. Halika nga dito. Gusto mo talaga ha? Dito na lang sa sala pwede. Ba't ka nagilid? So, Baby. kinikilig ako eh. Nagigigil ako sa iyo. Nagigigil ako eh. Halika nga. Dali. Bakit ka gumigiling? Pero gusto ko, sige nga. Talaga? Dali. Nagmamadali nga ako eh. Walang music. Okay na. Yeah. Halika nga dito. Wow, very Jake Cyrus. Halika dito. Baby! Who's got the herb when I'm dry? Nakokonsensya na po ako kay Ayana Call and Teach. Gusto ko na pong sabihin sa kanya yung totoo. Pero natatakot ako na baka po hindi niya ako matanggap. Lalo na sa uri ng trabaho ko. Hinayaan ko muna at ipinangako ko po sa sarili ko, Call and Teach, na last racket ko na to. Itong birthday celebration na ito. Pagkatapos nito maghahanap na ako ng ibang trabaho na pwede kong ipagmalaki kay Ayana. At saka ko sasabihin sa kanya ang katotohanan. Umalis din ako agad. At pagdating namin ng Laguna, ladies and gentlemen, birthday ng aking lola ngayon. Kaya si Lola, may regalo kami sa iyo, Lola. Excited ka na ba, Lola? Ano ang okasyon ngayon? Lola, ano mo na, 99th birthday. Di makakakuha na ako next year ng ng gobyerno, Ay, 100K. Anong okasyon ngayon? Okay. Ulit-ulit na tayo dito. Naiinis ako sa lola ko bago pa ako mainis sa lola ko. Ba't ka naiinis? Huwag ka mainis at O, birthday. naririnig mo pala, Lola. Birthday mo naman. Birthday mo! Sino may birthday? Ikaw! Ay, ako pala. Kaya pala naka-gown ako na ganito. Bakit nga naman ako pinag-gown ng gold? Ay, palakpakan natin si Lola. Gusto ko ng pink. Pink ang gusto kong gown. Magpalit ako, magpalit. Ngayon ka talaga magpalit, Lola. May mga bisita na tayo. Sino ba may birthday? Birthday ko, Lola. Birthday ko. Sino may birthday siya masusunod? Palitan mo ng pink Ako, birthday ko, di ba? So, wag ka magpalit. Hindi ka masusunod. Ang kulit mo. Konti na lang, ma-high blood na po ako, ladies and gentlemen. Sino bang may high blood at mayroon akong gamot dyan? Mag-BP ka. Hindi pa naman po. Nasa borderline pa lang ako, kaya tumigil ka na bago pa umakyat. Sige na. Okay, ito na regalo namin para sa aming lola. Asan ang cake? Ang iba-blow kong cake. Mamaya na po yan, okay? Sige na, ito na, papasayawin na. Meron kaming special guest. Asan ang kalapate? Nasa tarpaulin! Tignan mo yung birthday mo, Lola, may kalapati sa tarpaulin. Kasi yan lang gusto mo, di ba? Pinarisan na namin ng uwak. Para black and white. Ayan, Yin ang yang. Ano ibig sabihin ng ulap sa tarpaulin na yan? May ulap.
Kalapati po siya lumilipad. Pag gusto mo tubig ang ilagay namin dyan, yung kalapati lumalangoy. Hoy, ladies and gentlemen, pagpasensyahan niyo ng lola ko kasi 99 years old na. Itong apong ko to, mano-mana sa ama niya. Okay, ladies and gentlemen, ito na po ang maging bisita namin. Presenting ang aming regalo sa aming lola. Asaan? Ayan na, lumabas na sila. Palakpakan naman natin. Wow, my voice. Oo, para sa iyo yan kasi hindi ka pa naka-experience ng ganyan. Okay, palakpakan natin. Ang daming tao. Kailangan galingan namin. Pare, sumayo ka na. Okay, bye. Sayo na tayo, bye. Hi, Lola. Hi, Lola. Hello. Lola, Ano to? Bakit may mic? Ayan. ba't kinuha mo eh? Oy, happy birthday sa akin. Sige na, ano ba gagawin yung mga apo? Sasayaw yan sila. Sasayaw. Bakit may suot pa? Dapat wala nagsuot. Yeah. Ay, wow. Uy. Ay, yummy. Wow, ducks. Wow, uy, bakat. Uy, bakat na bakat yung isa. Hala, kilala ko pala yung isa na sumayaw. Sayang at wala dito si... Apo, Trixie. Sumama si Ayana. Trixie. Kursunada ko yung isa. Ano ba pangalan noon? Yung naka-red na necktie. Si ano ba? Si Donald ba yun? Oo, ang gwapo. Donald ba pangalan noon? Kausapin natin. Oh, sige, pwede ba makausap dito? Parang nabasa ako eh. Andali, Lola, ha? Okay. Hindi, yung kilikili ko. Kilikili. Yung kilikili ko. Umalis na, sandali yung isa na lang yung kausapin mo. Sir, halika nga dito, ikaw na lang. Hi, Lola. Ako yung isang sumayaw, yung naka-yellow na bandana. Ako yun. Sige, pwede na. Teka, anong bang size niya, An? Ito po. Mamili kayo. Merong small, medium, large. Bakit mamimili? Nag-iiba-iba ba yan? Naka-adjust po yan. Depende sa weather. Depende sa presyo. per inches na po ngayon. Hindi na per kilo ang ang karne. gusto ko si Donald yung i-take out Pero pwede ka na. Ba't umuwi agad yung Donald? Ay, hindi ko po alam. Hindi ko po alam, ma'am. Basta ako na iwan dito. Ano, okay lang? Pwede na. Pero, Pwede na. pwede. Magaling ka bang mag-French kiss? Bawal po mag-kiss sa amin, ma'am. Lalo na pag ganyan. Merong 100,000 pa naman ako dito. Ay, kiss lang pala. Marunong ako niya. Magaling ako mag-kiss. Madali lang naman yung kiss. Ganito ba? Sarap pala ng 99. Bakit walang dila? Ew, yummy. 100K o dila? Okay. La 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 la. Ba't tumatawag si Trixie? Mars! Hello, Mars. Mars, bakit emergency? Bakit? Sayang hindi ka sumama dito sa Nasaan ka birthday ba? ng lola ko. Lasing na ako, Mars. Oo nga, happy birthday kay Lola pala. Sorry, Mars. sabi- Alam mo naman, pagod ako eh. Sabi ko sa'yo pumunta ka. Bihira lang ako mag-invite kasi may sorpresa kami sa lola. Tapos basta surprise kami sa nakita ko, Mars. Anong meron, Mars? Ano ba?
Tignan mo yung video, sinend ko sa'yo yung video. Hindi ko pa pinanood eh. Kasi, Mars, wala akong panahon manood ng mga ibang lalaki. Alam naman loyal ako O, kay tignan Donald. mo nga. Tignan mo nga yung sumasayaw. Tignan mo. Ayan. Mars, Oh, busy ako. Patingin. patingin. Oh, sinend ko na yung video. Patingin. Oh, ayan. Oo. Oh, Patingin ko. nakita mo na. Ipa-play ko. Ano mo sa camera? Ah. Mars! Si Donald ba yan? Si Donald yan ba? Siya pala yung trabaho niya. Mars, nakahubad si Donald! Oo nga. Siya nga yun, Mars. Oh, di ba? Mars, baka naka-boxer shorts lang si Donald! Paano boxer? Nakatanga brief pa nga yan, Mars. Mars, ang gwapo ng jowa ko pero bakit siya sumasayaw? Yun na nga, Mars. Yun pala yung trabaho niya. Hindi ba niya nasabi sa'yo kung bakit siya ganyan yung trabaho niya? Mars, sabi niya malakas lang siyang rumakit kasi may mga freelancer modeling tsaka nagbubuhat na marami siyang trabaho pero hindi ko alam na yun yung trabaho niya. Yun ang Mars. trabaho niya, Mars. Kaya pala umalis siya agad nung nakita niya ako. Yung isa lang nagpaiwan niyo itong bukhang tukmol. Pinatulan din ni Lola. Sayang din daw, laman tiyan. Mars, nakita ka niya ba? Oo nga, nagulat nga siya kaya umalis siya agad pagkatapos siya sumayaw. Mars, ano gagawin ko? Ewan ko sa'yo, boyfriend mo yun. Kausapin mo. Sige, Mars. Thank you, Thank you. Wala po akong ideya, Kolantits, na may alam na pala si Ayana sa trabaho ko. Balak ko naman po talagang sabihin sa kanya yung totoo. Kaso po ay naunahan na po ako ng mga marites. Kaya pala hindi na siya nagre-reply sa akin. Pero pinuntahan ko pa rin siya. Alam kong nagtatampo yun. So, yun nga. Kita mo naman. O, totoo yan. Ang alin ba? At Huwag ka parang nang lungkot huwag ka nang mo. magmaang-maangan. Alam ko naman bakit di mo ko kinakausap eh. Kinakausap kita ngayon, nakipagkita ka Oo, ako ngayon. kaya nga. Bakit ka nga malungkot? Anong problema? I'm sorry. Donald. Sorry kasi hindi ko sinabi agad sa'yo kung anong klaseng trabaho meron ako kasi nahiya ako sa'yo eh. Baby, ba't ka umiiyak? Huwag ka umiyak. Ako wala akong sinasabi sa'yo, Ano yung dinadrama mo dyan? Huwag ka nang umiyak. Huwag ka nang umiyak, Donald. Hindi ka pa galit? Saan ako magagalit ba? Kasi hindi ko sinabi na ganito yung trabaho ko. Sinabi ko sa'yo, nagdadrive ako, nag-racket-racket ako. Oh, Kakarga-karga ako. totoo ka naman na nag-racket-racket, nagmamaneho, nagkakarga-karga. Ay, ba't ako magagalit kung sumasayaw ka? Kung callboy ka, ba't ako magagalit? Wala akong dapat ikagalit. Sinama lang naman ako ng kaibigan ko na si Notnot eh. Hindi ko naman talaga gusto tong trabahong to. Umalis ako sa lugar namin sa Digos. Pagdating ko dito, sabi ni Notnot, malaki daw ang kitaan. Kaya hindi ko naman alam na sumasayaw-sayaw pala siya. Kahit di siya marunong. Mahal, baby, wag ka na umiyak. Tanggap mo ba ako? Baby, tanggap kita. Katandaan mo. Kahit ano ka. Ngayon, nung nakaraan at ngayon, tanggap kita. Talaga? Baby, may pagtatapat din sana ako sa'yo at sana tanggap mo din ako. Ano yun? Oh, baby, wag mo kong iwan please kahit malaman mo na Ano? dati ako GRO. GRO ka rin? Dati? Paano na... Ba't naging kahera ka? Paano nangyari? Nagbagong buhay na ako. Nagbagong buhay ako. Sure ka nagbago ka na? Nagbago na ako. Baby, wag mo naman ang pagdudahan. Baby. Kita pagdududahan. Meron pang isa. Ano pa? May anak ako sa Bicol. Ano? Baby, sorry, patawarin mo ko, baby.
Baby, huwag mo akong iwan, baby. Kita iwan. Tatanggapin pa rin kita. Talaga. Mahal na mahal kita, Ayana. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Radio Basic!